Yun na. Ay mga tupay, ito naman yung bata na mahari sa Tasil mga tupay, oh. Eh sabi niya, itali ko daw sa mga tupay, papakita daw niya paano daw siya makakawala sa tali mga tupay. Kaya subukan natin. Galing mo. Eh, tali kita ha. Kita yung kamay mo. Mga tupay eh. Ito, tali, oh. Tali. Tali natin mga tupay, yan, oh. Kita mo itong tali. Ayan. Bila. Tali ito, yan. Tali nito, ha. Ayan. Oh, bahala ka na dyan. Nandiyan na. Bahala ka na dyan. Paano magtanggal? Paano ka makawala dyan, eh? Pakita mo yung galing mo, Ben. Okay. Yung mga katupay, tinan mo. Oh. Oh. Ah! Galing na ito, eh. Nakatanggal talaga yung mga katupay, oh. Ang galing, ah. Oh. Nasunod sa liig naman. Ayos, ah. Oh. Baway na, eh. Ang galing mo, ah. Baway. Baway sa vlog. Ah. Galing, galing. Hindi na nakatanggal sa kamay. Okay mga katupay, dito pangatlong ano na to, ha. Sabi mo, madali lang pala. Oh, madali lang, ha. 3 minutes, ha. Matanggal mo, sige. Sabi mo, madali lang pala, eh. Sige, 3 ikot daw, eh. Baka ikaw mo'y 3 iikot yan. Sige. Oh. Nalimot ako, eh. Ah, tingnan mo. Nakalimot na pala, eh. Oh. Sige, hop. Hop. Oh. Ilang ikot na ba yun? 3. Ilang ikot na yun? 4. 4 daw. Oh, ha? Oh, ha? Sige. Nga, oy. Nga na, oy. Sige. Nakailang ikot na ba? 5-6. 5. 5-6 na? Sabi mo, 3 ikot lang. 5-6 na ba? 6 na. Ah! Natanggal talaga. Pinagpraktisan talaga. Well, 1.8 minutes lang. Ayos, ah. Babalik mo yan. Oh, Babalik. Ikaw na magbalik. Ganun pa rin ang pagbalik. Sige, balik mo. 3 ikot na yun. Ayan mga tupay yun, ha. Tagal ano, magbalik ano? Wala, di na mabalik. Ayay. Isa. Ayay. 2. 2, binilang pa, oh. Huwag mong bilangin, kasi nawala ako. Nawala na naman. Andito ka pa. Sige. Sige. Oh, mailan na yun? Nawala. 5. Sabi na huwag mong bilangin, nawala ako, eh. Natanggal. Ano tanggalin ulit, eh. Sabi ko, ibalik mo, eh. Ibalik ito kanina.